بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا بارك الله فيكم أن تقواه سبيل إلى مرضاته ووقاية من عذابه. واحذروا المعاصي فإنها موجبات لغضب الرب وأليم عقابه. وتدبروا كتاب ربكم وما فيه من آيات وبينات تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر إلى منكر. يقول الحق تبارك وتعالى في الآيات الثالثة من سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Mulia mga umat Islam, wasil sa sanglitan patuhan na Rabbul Alamin. Saya itukal na tulis sa lakulang upang sarap subulkan niya hakatan niya maharap niya rin mga nikmat-nikmatan manahong maaslam labi luwa na nikmat ka Islam yari ka tutan niya lumaharas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nasabab yan mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, patatapon na tutunin pagmagawa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hanganin kita niyo nakukulalipon sin mahasub si Allah subhanahu wa ta'ala, patut kapatid sin Allah subhanahu wa ta'ala in suway rasyapun in tutuk balasin pagmabuwa ang inmatan kabuatan niya. Karon na ipagmabuwa mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ininimay ng natudan ang hikabarila niya kabutan niya. Ikarila sin Allah subhanahu wa ta'ala paipun niya bang kiarilaan na kiulungan na sin Allah subhanahu wa ta'ala ipun niya tertentu, wairunna susahunnya, wairunna kasusahannya tumatunghaan atau mahuni. Demikian mahinangnya tutaming kita nilai haadatnya dan haadasin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, humanitut kita nilai hamama hikawung sisin Allah subhanahu wa ta'ala. Animannatu la yu'annatu ilayha mga hinang maksiat amuin hikawung sisin Allah subhanahu wa ta'ala, may hinang sabab hikasiksa sin Allah ta'ala paipun niya apabila wala sila imanin sin uno na hinang amuin lang magsarap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan suway na tupantuahan marayaw, dungdungan marayaw, kalang sin Allah subhanahu wa ta'ala, imasin pagpatuntong panghimalikalo tanyo. Dahil nga matauling mga kaayat-ayatan ng laakikalo tanyo pahinang marayaw, laway sa tenhay ng marayaw. Nabigan, kabakan na tulay mga kalang sin Allah ta'ala, ang imang langi pahinang langi sa laang iwayrun hinang niya mungkar laang mo biyakiin sadya mo inhikatinggal sin mo sin Allah subhanahu wa ta'ala.
Yan sin biasa na tukain na ayat ini ni mga firman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suway na daran pasaw ni ayat ini. Kamataulan ng hamang-hamang sa ayaw baka in bukun na awam. Walau kunin ng dara na ilmu magkaluparisap atau akan misalnya kehati-hatian o waktu magkarasa sin hawa nafsunya. Amuin di katiyo-tiyuan uno-uno na sadya si mampaikan niya. Hawayun na pagtabayun, hawayun na pagtatarbut, hawayun na pagpatarang sin suy-suyan, baktoy niya ipasaklam. Wala kita nunyawan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun. Wala kita nunyawan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini advis pa mga beriman. Karena imma karara si kaya mga tao beriman. Ang iman tali pangahalan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang yan mga firman sin Allah ta'ala. Uno-uno na hindi manong isara fasik. Ang suy-suy sahat saja suy-suy di magpagkalo. Atau ka ng fitnah. Hawala ta na patarang. Imbita ka sin Allah subhanahu wa ta'ala patalayan. Ayaw ka mong mag-us-us kumahawan. Ayaw ka mong us-us kumahawan sin suy-suy niya yan. Sahingga hindi na magpatarang. Ang mapasawakan yung simpunal hati. Ano yan? Hasok ba kita ni magdusa. Ang makapamiso yung kita ni yung sinuwayrun hati kasabunalan yung kapamiso na po. Sintay mahunan. Dalman fitna na yung marasang kita ni. Mahinang sababin niya ito ikadul dyan as kita dusaran pula mga kiro kumasin Allah subhanahu wa ta'ala. Tamatao na hindi na ito pagkasayuhan. Di na ito pagkasayuhan. Pagkalupan natin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkuin kita ni mag-us-us hal saja suy-suy di magpagkatutan. Ang yan di kulang katutan. Apabila si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana na sila panuisuy niya. Kaaiban at tawakan itay ng hud niya. Ipanuisuy niya paluwa imaksud amin maausad ng fitnah antara sila. Hawayun kasabunalan, hawayun kaya masintay mahud niya. Lain siya yung papagulaon sin Allah subhanahu wa ta'ala din dituwain. Ihangini inuman sila pinarka jahannam. Maglabuhay siya rin dito. Awin khalatul khabar. Amo yan mga firman sin Allah subhanahu wa ta'ala na mapagwatu kita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Baka yan ipagkaro isip kita niyo pagkawatan na tutun. Ayaw kita niyo mararasin mga suy-suy magtumari. Ang ilaw niya ikwabiyahin isa. Ayaw kamu mangantus kanya. Ayaw kamu dumungog kanya. At awakan siya iyayin. Ayaw mga katao tayo mangkuran. Ang iniin mga kamatauhan, ini pagkalupahan sa mga kaymanan na buwal beriman. Makasusawa inagdara pasin kaymanan sin ilmu. Lahat pangyawin pa ikilir yung paitang inikit nga patay ng hunya. Atasan nang iyan intay ng hunya, hipalusin pa kaymanan hasumpaya mga madaw intay ng hunya. Ini ni haram. Kaya napansin kita ng mga kiyawang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nauning hamanga pamadatan. Pamadatan sin hikasampurna sin hamuk muslim. Yan upahan sin kamatauran desa. Hadis hawku kita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wal muhajiru man hadara malahu Allahu anhu. Ini mga kiyong masin Allah ta'ala in hadis ini hawku dasa malaku ikarahannya. Amo itahan kita niyo. Inayin mga pamadatan sampurna sinhamu nabuwal sa muslim, nabuwal sa beriman, suway niya marahin.
Suwainnya para ini mga tiyulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasit ya tunay din kapatid sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil mga ibadat, dahil mga diakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kanya, au dahil mga kapatid. Ha, sihintay ng niya Muslim, wala niya na hinam. Au dahil mga Muslim kayo na dapat sa mga ibadat. Magsambahaya, magpuasa ng zakat. Di mo kau sa una-una habang pagkala pag-ibadat dito siya. Sumarawa, aulin mga pangadatan, mahinang sarabin hinang niya yung tumalumpas. Hasabag sitwa inibita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu man salim al-muslimuna min lisani. In sampul na pangadatan sinhamong Muslim, amin suway niya masalamat intay namun niya din halagi ansin tila niya imasin lima niya. Amin yan ang kamatuan. Hindi kita umatilusan ng ibadat, magsabahaya magsakat sa di niya mapupuin tila niya. Di niya mapupuin lima niya, dumihil ka minsanaan, dumihil ka mubarat ang patay namun niya. Matawin niya mga kirumasin Allah subhanahu wa ta'ala. Suway bang anat-anarasin kita niya. So ay pupuin na to, inamuin nila si kita niyo. Ang hindi kita niyo makarihil kasadlaan. Yan na sinamuin. So ay natinggalan pagtawon ang nanima. Uno-unihin ang sintila. Hikarin niya kamubarat, hikarin niya sada, patay na mo niya, so ay natinggalan. Naling hamahin ang sintila, so ay niya pupuin. Ang una baya kuno gitar kirulipa. So ay natinggalan, ipagtawon ng riba. Unin habis ng riba mga kiruman sin Allah subhanahu wa ta'ala, dikro ka akaka lima ito. Ang isasaputan mahatay ng hudmo, ang hindi niya kabayan, kahustawan niya. Kaya natapon niya hindi niya kabayan sa iyat tumula siya sa na ininihiya sila mga dokter sawang, mahinang sawang yato, maong may pag-amula sikap. Unang ba mga kiruman sin Allah ta'ala, kadhalika bitarbin namimah, damikian namuin, maingkalis siya sinaming pagtawon namimah magdara isa at kumari. Amuin, maaw sa tiyempit na hantara sin nagkakasilasan. Maaw ipagduda na, maaw ipag-ampuda sin sila. In namimah, huwa nafrul kalam, alladhi yuthiru al-adawata wal-baghdha, wa yufarriqu bayna al-muslimin. Amo yan pagtawon namin, amuin, lumatun si Bisara. Amuin may nang sarap, maawin pag-ampuda, maawin pagkalong, maawin may nang sarap, di kapag pulang tanan, haantara sin kamusliman. Amo yan, namin napapasa kung mga kiruman sin Allah subhanahu wa ta'ala, damikian, inhinang sindira, yan si mamumung kau. Mabisarahan ko si pukul marayaw. Mangnanat-nanat pa ko, mangbawa-bawa ko patay mahul. Di nain sa nolo na ikaw rin tao alas. Ikaw rin tao marayaw, ikaw rin maingat. Aw waktu jahani manusia, lagi luwa namang saupama isa bialihin na sinallahu ta'ala ilmu, panghagin. Aw waktu habang atong nihawalan niya siya rin mataas. Hintayin ako niya nawawa na. Na ayat kau tayo mahumpusin namin magsipasipin. Imasin uno-uno na bisara. Ako ilaway din halila mo hitatangin sintay mahun. Ikarara si pagtaw tayo mahun. Suway mo yan aniwan. Lari luwa na in magtuhumakaw patay mahun mo sinway yung kasabunalan. Magdara pa kau bisara daw na hikuan kayo ini. Wala kumisan diyo. Wala kumisan na patarang. Unibiyata sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala fi mu'min ma laysa fihi asqalahu Allah lakatal khabar hatta yakhruja min maqal. Ang ini makaruan mga kiruman sin Allah subhanahu wa ta'ala, isyusuin na kapabung siya patay namun niya beriman, nanuisuy sa lom niya iwan biya ini, sa kaliway umisan na kapabung, way umisan kasabunalan, natantuti narananas sa sinuhulaan na rin ito. Maglabuhay sa sin mga ang iinumun sin mga tao isinarta dyan na pali'ubillah. Ikharar aming pagtawon na lang ng kabar
Amun usaratu ahlun nar. Amo iniin mo si mga tao ka. Dito siya papaglaluan, papagulaon. Hatta yakhruja min maqsahim galit niya kapag tawbatan na hinang kayo. Na ayaw ba kayan kamuhi, mga na hinang patay mo piyan ito, pag-us-us ko magtawbat. Pangayo ko magtugalian ka na ang pansinahindang. Ayaw mo na tarali dumatong pinaglaw mahuni. Dumatong na inang mo inaja sa ikaw ni komisar makapangay pangaapat ka niya. Dahil daw mahuni mauni paghuhusin ka. Maaw na mauni ipaghuhusin ka ni mga firmasin Allah subhanahu wa ta'ala. Dami ka uno-uno na ikangian lawin yung halil. Dami ka mapatugtong ka. Mapasampay ka. Hatagkalan niya sampay mo yaw. Mahinang sabab hikakibat sin akida sin taymamon mo. Mahinang sabab hikapag sa puto niya palaman. Pa Allah subhanahu wa ta'ala lamod na rin ituhan. Sumutun na daw halaw mahon. Ang yan, unong bahay paparihala ka, tanim bago, tanginan sin lima sin kita. Uno naman kaniya sin lima matao. Sabab kamatao ramang pagkahinang iman siya asarap sin tila, ni masin naman ni makahinang sa sin. Langkal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Di tatiwa din liman niya. Hatsad jadi umum niya tayo mahun niya, aw ulong niya ilong ni alikay. Pinasuisa daw niya pakinam. Suwaisa pakinam, pupunhat niya usambil dumawan na pangin kapag asap ko niya patay mahun niya. Ay kung hatsad jadi umum niya, upag tuwin makumus-mus, di na mamariksa, pagpunta katawin sa hikat ko niya, magtipalong liman niya. Doon nakasampa ko niya, tawahon niya, patayon niya, lamay din halima, na makaulungin ka inihan ko ni mga kiyawang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kanunin ka niya, sinima mo, ayaw mo usala, maglampas daw sin arta, sin tayo mo. Pinanagyayaw, mahaan maglampas, mahaan mangawa sin arta, sin tayo mo niya. Matapad niya niyang bukun kanya sa ayat tulad ng lalampas, yan tulad ni makawa. Ako niya na sinbukun dagal niya. Imaralay ng tao, nalawa ni pagmagawa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat na umahuli magsusundas siya. Misal sa nag-ibalan, nagsasabahayan sila kung nukataan, at agara di niya makukuin, tila niya, imasilima niya, hanggalingan, ikagalisin tayo naman niya, makaulong niya tukatan di pangayat niya. Ipagtasin tao may nang sa tao muklis. At nakita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa minum atal muflis. Yasubunya di mga kasahabatan. Ataduna kal muflis. Qalu al-muflisu fina man la dirhama wa la mata'. Intaw kay atadura karon niya mangisin taw magtahong muflis. Amin lugi atau akan bangkrut. Na siya para sa mga sahabatan. Inamin hati-hati na naabot nila. Law na imat tayo pa ibang karakam ang wayong isang taon, wayong isang alta niya. Wayong isang parang niya, uno-uno na. Unibita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad syatama hada wa qalafa hada wa kalama hada wa safaqa dama hada wa daraba hada fa yuqta hada min hasanati wa hada min hasanati fa in faniyat hasanatu qabla an yuqdama alayhi ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi thumma turihat bin nar. Ya Alhamdulillah. Amin ini mga kiyong masin Allah subhanahu wa ta'ala. In long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imatan muflis, imatan lugi lusung dahil harumatku amuin na darasa sin sambahayan niya. Nag-ibadat siya pati ibadat. Nagdarasa sin sambahayan lumatong siya halaw kiyama. Ipo sin karayang sin sambahayan. Di nakasaunaw na haliyak tuwin siya bin awal waktu. Dahil kaya nagdarasa sin karayang sin tumpasin puasa niya. Nagdarasa sin tumpasin zakat niya. Yan ibadat niya kataan. Sakali awling hamang kaunan niya di harus ummi
Maraan intila ni iman sindiman niya dumihil kamubaratan kami ang patay makunya. Di makahayang intay makunya sindila iman sindiman niya. Lahat ng maawin paghukum, maawin yang tersetiak sini. Ayaw pakain hawa muna harap si pamaliwan. Maawin tiap-tiap setiak sini. Mga katawtay mamuran, maranya niya mapuntarain asawa niya in anak niya. Apabila wala niya na ayulang marayaw. Naawin hama, nakakaawin niya paghukuman niya, di habaw si matal na hayaran na mga kakasiawang Islam. Labi lupa na muna harap si pamaliwan. In panas way isang pupuun niya in tila niya mamumupasawan niya sa bahal na mga sumukot na kayo niya. Ang yan mga kailangan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pagumuman niya yung dumatong mag-complain pa Allah subhanahu wa ta'ala. In tao yan, siya na yan, in maraamin tila niya mamumungkar. Tingka ni makahayang. Bisan wala sila umusa, yan yung tila niya, mangiin tila niya. Mamumong way hinarang. Sinway mong isang tusanan. Wakada fahada lamikyan. Tuhumahon niya bintay mahon niya ng hinang sinamin. Hinang kalumuan. Sinway mong kasabunaran. Lahat daw mahunin. So kami tayo niya magsisinasawa. At ang mga iba mayaw din. Sa kalway mong kasabunaran. Ayaw babahan na hitapok mo na yung kaiwa sintay mahon. Lahat daw mahunin sumukot tayo ni Kelly. Sumukot tayo damigan, wala lang alahada. Hanggang mga katutay mong naawin at laukiyana, inya ipagpahayag si pangatay sa mga bariman. Bang sila naan niya, wala nila na dawhan, wala kaya tunay kapatid nila lihan niya, na ayaw mo masusaawin at laukiyana. Maawin paghukum, maawin pagkisas. Ang yan mga tiyulungan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang itaw nangawa si pangalta. Sintay na mo niya halo mo ipapang niya. Ang tagang mulaan niya na gawin alta mo. Pagpus wala kaya tunay kayo ay araw ko ito masusa. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala makita na namalo mo. Magbayad lahat ng mahuli. Amen. Wasa pa ka na mahal na bigyan. Biyono niya yung tawayaw. Biyono niya yung tawayaw. Sinuwi mo kapag yung mga nahal na mahuli. Ipapang mo rin taw biyono. Sumukot na yan. Kayo. Amayan, uno pa mga tiyong mga sinawa, wala na mahalaga na lumang mintaw yun. Tiyong kamatawa, kayo na kausuhan mga miway yung pag-iman, maraan, hindi man nila manang pagpakasawahan nila. Maminsan na, di nakatiyo-tiyo. Usahin niya ba yung pusok siniman niya. Na ayaw pa rin masawa ko na yun. Tidak sumukutun hadlaw mahuli na ang panatuan hadlaw mahuli sumukut na kayo niya. Ang kay mamayari pintaw isi kita magpabakas na kasampat nakawala nakabinasabaw pangalit na pamasal kamaapan hawala pa di maraming inadlaw kaya kami lugi anin manusia. Sa anin lugi din di bangkang pulihan niya kamayaran mo pa. Aw waktu mabawin mo pa sa ini Tuhan daw mahuli bangkrap ko si karayawan. Mabangkrap ko si karayawan mo. Na umus matun hayat, ini pabayad karayawan niya itong kataan. Kalau may karayawan mo ipabayad, damang sige-sige, imano siya, ang kataan na sa habal man niya, na niya yung nakataan niya. Sambil maubos na ipabayad ng karayawan. Sa kaling ayaw pa, masi-masi-mano siya, bakas munaan niya yan, sumukot kayo mo. Na, way man, maubos man ng karayawan mo, kangihan na sa mga tao yan, hilalong mungkin. Ang papawin na lang paminapagyahan ng mulay ulitin. Ang kanayaran ng mga katasiyawan Islam, ipag-ibadat sa kita. Ang kanakita ng mga ibadat, hasupaya madawhan na ito, inulong rilas na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya, inkarayawan, madawhan na ito. Napagkayan, nasasabahayan na ito, mangiisimot, patay na ito, mangiadat na ito. Ang may nangyari ito sa malawa, inkarayawan, mawumus ipamayad. Ang yan, anak kita ni mga kiyong masin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw na pasul in ibadat sa kita niyo wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، وقد جاء في الحديث أيضا والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. Mengangkat syiar Islam ayaran na tukod in ibadah sin kita masupaya din kita yung mahinang gusto hadlaw mahuli. Akan na kita ng ibadah yunay na to ikapatod sin Allah subhanahu wa ta'ala bukunda insus makapunyay sa kita ni makapunyay. Ini ulat-ulat kita ni ulung mulita sin Allah ta'ala supaya isa madawhat na to itya tarat-tarat sin kita ni pamulan ang mensuwa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa kali na hinang sarap sadya sinamin sindila iba sindila inijara kamihan wala na to napupo na amal tumay ng sarap maluhi kita ni. Hangkan labiluan ay magdara amoy magdara isa at tumarin amoy magdara suy-suy sinuelo kasalunanan ang waktu magsiasok mo sinhato tayo mangon ngayon bangkoy niya jawa masuk isang may pangharin niya. Natay po siya ay makaulungan daw maulimang sayaw tas ikamatay niya. Ang may asuhay niya pagtawag na inililiman kita bisan gisiyo. Ang may mga kaya sin Allah ta'ala. Isupan sin hadis. Habita sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagtawag ay muhajir ay man hadara sayyay ang lain mga nalingay lima yung sin mga kangian. Imuhajir dedi amin isu-isu na sadya amin timika sa lima yung siya uno-uno liyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ha mga kangian, dahil ha mga maksiyat, dahil ha mga uno-uno na amin bayan ng sarap ikaw tumatukan niya yung kangian yaw. Banya kay natal nasuway niya laywan. Suway siya tumingga dihayin. Nadihayin niya tumusin pag-hijra nabahagi siya ng dua. Amo na yung pag-hijra sinamuin amin makan atau in hambung isa kumin hijra sinamuin hal. Iamin panan na atong sopa na inikaw dun haluhan yan kasi simaluhan mga kasahabatan hanggang na sila ng hijra dahil hamak kaharap ang sawabsin di nila nakakuha ng paminsa sin mga Quraysh, sin mga kufar. Lalo na yan, kawagin man sila ng hijra supaya mahayang ipag-ibadat nila. Ano yan mga kaurma sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nadami ganti ka, kung magsarpamain, hula yan, inluhal yan. Di bukun mahayang ipag-ibadat mo dun hayang napibisuko kau lang kau luwal-luwal kapag ibadatan marayo. Sa bukun niya ito syarat niya mintinggalan bangsarpama kaya pati kay sa mga haliyan tumpindaw mo inangin hal mo rin unhaw. Ang yan hasin manos ya tinggalan niya hinang maksyan mo papagtaan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bagayaw intamuhin niya mga pirungan sin Allah subhanahu wa ta'ala sa watyatan ko sin kita niyo. Intamuhin sin kita niyo kukunda tatap asalin kita niyo dapat daw mahuli. Insarayaw kayo mo kita niyo pahadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala ang insawasain pag-iman nato sawasain ang pangatayan na kuwain sa kutupang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa itang halaw pag-ibadat, ibawala kita ng yaw sa Allah subhanahu wa ta'ala insarayaw-rayaw. Ang itahong nato, pahataran sa Allah subhanahu wa ta'ala ang muna ipagmawa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawwalu fa inna khayra zadi taqwa. Ang muna insalat mula po lulutuan ang kita nilahong nato pahataran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako din mga higdanis sa sitang mga kaurma sin Allah subhanahu wa ta'ala ang ikalabihan ang imaglayin kauling hanggangian maun papagtaan pa Allah subhanahu wa ta'ala na sinahapog isa na syur ang inahapog tao sampil na nakapatay na niyamot inahulong niyang bagustaw sa hatang kala sino sa simpag-ima simpag-mawa pangsusunan niya rin hinang niya ito sampil lang na nakapangalos siya ang ipahamog aling makahatid
bang au paha kapaan po na sinainang ngayon. In arikan niya, inwasihan kanya, in suway siya maglain, suway siya maglain, haluan niya yung magtupahan si pagluwal daw. Hindi ko na ipag-ibadat niya, haka na sin Allah subhanahu wa ta'ala, may mata ni pagtawgat at tawgat nasuha. Sa wakyatan to sinamin ako kaalim niya, upang sa di kami ito haluan niya yun, masin-masira siya makahinang sinangin hinang niya rin sa wab sinangin luhay ngayon sa wab hipo sintanginan hipo sinangin ka wang katan malamin na isap siya na hasawab sinkana intanya pagtawag niya Allah subhanahu wa ta'ala niya naman sa lunhayan karena maglat na sinangin pangadayan niya pumarong na sa Allah subhanahu wa ta'ala yang tansa singkamatay halituman nahaw po nasawasin palaw niya ito karena sinamuin ikhlas sinamuin long time pagtawad niya yang punta sa sinawag kaya punta sa sinawag subhanahu wa ta'ala pasuwa na kan mga kaya mga sinawag ta'ala para yan ipagtawri si kita niyo ayaw na ito haman-haman daran ipangayok na ito kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala dahil kaya nangayok kita ito kamaapat patay mamuntabang kita nakasahan niya iiwan na ito na inamin ikil injangki. Amoy ini sakit halang pamatay si manusia. Ipat ka na naman, amoy ingit daw. Jangki. Labiluhan naman yung tao niya, huwag yan nakalamang naman kanya. Sipo na perkara pag dunya yung berakhirat. Namang itanam niya, bakit siya makahinang kamingan. Amoy yan, nasubayin niya ito lanuan. Magpalit siya pakamaya sa Allah subhanahu wa ta'ala imaling mapamano si Nabi sallallahu alaihi wasallam murah-murahan ang puno sa Allah subhanahu wa ta'ala in parusahan kita ng kata pamayon na ito pa Allah subhanahu wa ta'ala maintihinan kita ng kata katutok si pag-iman si pag-ibarat pa Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma tabidna taqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر دعوة الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا يا رب العالمين اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات إنك سميع مجيب دعوة يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا رب العالمين أقم الصلاة